Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tagol. And, Tita, Tanya Chinita. Nabengbang ako ng asawa ko bago kami maghiwalay. Sana all. Good morning po. Feel good morning po. Uncle and Tita at sa lahat ng taga-subaybay, taga-panood, taga-pakinig ng programang Mga katas ng nakalipas. Ako nga po pala si Kay ng Pateros. Merong isang anak. At naghiwalay nga po kami ng asawa kong si Daniel. Babaero po kasi siya. Sa totoo lang po, hirap pa rin akong kalimutan siya. Maasa po akong magbabago at babalik po siya sa amin ng anak ko. Martir po ako po, pero para na rin yun sa anak namin. Pero mas pinili niya pa rin yung babae niya. Kasi nawalan po siya ng trabaho at yung babae niya nagsusustento sa kanya. Samahan niyo po ako sa akin. Mga katas ng nakalipas. Pinagbibintangan mo na naman ako. Sabihin mo na anong gusto mong mangyari. Daniel, hindi ako nagbibintang na walang pruweba. Alam ko na matagal ka nang may babae. Pero tinitiis ko lahat para sa anak natin kasi ayokong maging broken family tayo. Hindi nga. Taga-health center yun. Humingi ako ng mga pang ano natin dun, pang vitamins, mga Bakit ba binibigyan mo ng issue? Hindi ko binibigyan ng issue. Marami na rin nagsasabi sa akin. Pero alam mo, nagbubulag-bulagan ako kasi naniniwala ako na mas pinipili mo pa rin yung pamilya natin. Pero, Daniel, mahirap man to sabihin sa akin. Pero pinapalaya na kita. Kasi kitang-kita ko sa mga mata mo na mahal mo siya. Mahal mo yung taga-health center. Pinapalaya na kita, Daniel. Hindi ka na mahihirapan na tumakas sa akin. Hindi ka na mahirapan magtago. Okay lang sa akin. Sige na. Sa kanya ka na. Para lang sa kapayapaan mo. Mas alam mo pa yung nararamdaman ko? Kaya nga ako nandito, di ba? Pero, okay. Ayaw mong maniwala. Talagang pinapalayas mo na ako dito. Hindi kita pinapalayas. Sabi ko para maging masaya ka na. Kasi ibibigay ko yung kaligayahan mo. Yun ang tunay na pagmamahal. Tama na! Okay, kung yan ang gusto mo, mag-iimpake na ako. Daniel, Yun ang hiwalayan mo talaga ako? Iiwanan mo talaga kami? Iiwan ko na kayo. Daniel, teka lang, mag-isip ka muna. Hanapin din ako ng anak ko pagdating ng panahon. Aka na yung bag. Bitawan mo ko. Aka na yun na yan, Daniel. Bitawan mo ko. Lalayas ako, di ba? Sabi mo, aalis na ako dapat. Daniel, paano na kami ng anak mo? Mahal na mahal kita, Daniel. Pinapalayas mo na ako, di ba? Pinapalayas mo na ako, di ba? Oo, pero... Pinapalayas. Hindi ako makahinga. Ang laki. Ang laki ng bag ko.
Dapat maliit na lang pala yung dala ko. Bita! Ayoko nang... Bitawan mo ako. Sige na. Daniel, mahal kita. Pinapalayas mo na ako. Oo, pero Daniel, alam ko mahal mo pa rin ako. Nararamdaman ko sa mga halik mo, sa mga yakap mo sa akin. Dito. Mahal mo ako, Daniel. Tumahimik ka na. Daniel! Sige na, alis na ako. Daniel, Mag-ingat na lang kayo ng Daniel, anak natin. iwan mo. Pasensya na kasi wala talaga akong pang sustento sa ngayon. Jinjin, anak. Papa, Ingat ka ha. pagkatapos ng lahat ng ginawa niyo, di ba? Nakasilip ka ba dyan, anak? Alin po? Hindi. Papa, paano na kami ni Mama? Mahal na mahal ka po namin, Papa, kahit napakababaero mo. Pero ikaw pa rin po yung malakas ang loob mangiwan. Papa! Anak, maiintindihan mo rin paglaki mo. Paano po pagdebo ko? Ano sasabihin? Pupunta ako. Pero Paano hindi na po kami pag pinatawag ng principal yung tatay ko, sabi ko na lang patay ka na? Hindi na kami nagkakasundo ng nanay mo eh. Kaya pasensya ka na. Gabi, Daniel. Okay. Daniel, mahal na mahal kita. Sa ngayon wala akong pangsustento dyan kasi alam mong wala akong trabaho, di ba? Pero pagdating ng panahon, pag may trabaho na ako, bibigay pa rin ako. Daniel, mahal na mahal kita, Daniel. Sige na, bitawan mo na ako. Anak, Kahit masaya ka na sa iba, mahal na mahal kita. Papa! wala nga akong iba! Paulit-ulit eh! Papa! Sige na. Papa! Saan ka nakatingin? Sabi ni Doc Memar. Papa! Papa, yun yung Dr. Health Center. Oo, tanungin niyo pa yan si Doc Mimar. Wala kami, yung kanyang health worker, wala kaming relasyon na Papa, tugnayan. tama na mag-explain lalong halata eh. Sige na, okay. Papa! Papa, iwan mo talaga si Mama. Mahal na mahal ka ni Mama. Daniel, ingat ka. Daniel, sana isang araw, pag naisip mo bumalik dito, Di na ako tandaan mo babalik. bukas lagi yung bahay na to para sa'yo. Bukas lagi yung puso ko dahil ang sinisigaw Bukas na pa rin- yan eh! Dahil ang Azte! sinisigaw ng puso ko ay Daniel pa rin. Mahal na mahal kita kahit may iba ka na. Diyan na kayo. I love you, Daniel. Papa, I love you! Ay nagmahal. Iba pa. Opo. Tuluyan na kaming naghiwalay ni Daniel, Col and Tita. Iniwan niya na kami ng anak ko. Sobrang na-depress po ako at apektado rin ang anak ko. Pero kailangan kong maging matatag. Anak. Darling, ang ingay ng anak mo, darling. Ano bang iyak yun? Darling, sinabi na natin sa kanya na hayaan na lang yung lalaking yun. Kasi nga may ibang babae talaga yun. Oo nga, anak. Wala tayong hindi natin maipipilit ang tao kapag ayaw na sa iyo. Yang tatay mo, kahit napakababaero niya noong araw, sa ating parinao, pinalayas ko. Pero ayaw lumayas. Alam mo kung bakit? Yung babae saksakan ng pangit. Ang nagustuhan niya lang sa babae, Kifi. Pero yung mukha Sandali. Bakit napunta na naman sa akin? Ha? Di ba yung anak natin yung may problema? Alam mo, Na-depression yung batao. mahalaga kasi na mag-set tayo ng karanasan natin, magbigay tayo ng karanasan para lumakas ang loob na kaya niya yan. Sabihin mo kaya niya yan, 1, 2, 3, go. Kaya niya yan. Sabay tayo, 1, 2, 3, go. Kaya niya yan. Mo. Sabi mo kaya niya yan. Nakabobo naman. Black tayo dito. Kaya mo yan, anak. Kaya mo yan. Papa, Mama, salamat po. Pasensya na po kayo, pabigat pa ako sa Sis! inyo. Ay, ang tubig, sis. Ate. Uminom ka muna. Salamat, ate. Wala po. Kaya mga lalaking yan,
Katulad lang niya ni Marino. Ni Ronnie. Sino pa yan nandyan? Mga ex ko yan. Yung Rizalde na yan, palit-ulit na lang yan. Charlie. Chico. Grabe yung mga lalaki. Francis. Yan, yung guard, yung 6-footer. In fairness, Dax. Dax, pero ang liit ng motor. Ate, yan ba yung mga naging ex mo? Oo, kaya huwag kang magkumpiyansa sa mga lalaki. Kaya ko ba to, ate? Anak, kayang-kaya mo Kaya yan. mo yan, anak. Yung mga babailo Sabihin na yan. sabihin mo. Sana, naging, Kaya panunumpa sa watawat pa dito pa kayo. jumbo hotdog, na lang ako, Bakit yung bodlog? para, kaya ko na to. Ang galing. Kaya mo na to. Kaso yung sa akin, wala eh. Chicken nuggets. Chicken nuggets. Pa-star! Pinagyan ko kasi ng ano eh. Oh, pinainjikan ko kasi na Nag-expand. star yung porma. O may tusok-tusok. O. Di ba? Mas okay siya, di ba? Basta anak, nandito lang naman kami, anak, ha? Yung mga Irwin, wag mo na anuhin yan. Diyos ko. Papa, huwag naman dalamay ng mga ninong ko. Ay, sus, damay-damay na to Mama, lahat. Papa, thank you po. Oh, huwag ka nang umiyak, ha? Kasi yung anak mo, ikaw na lang yung inaasahan niya. Salamat po, Papa, Mama, Ate. Walang tigil ang gulo sa akin. Si Mama, Papa, at si Ate, pati si Jinjin na po ang tanging naging sandigan ko sa mga oras na nasasaktan ako. Subalit, makalipas po ang 1 buwan, ilang araw na ako nagsusuka. Tapos, 2 guhit yung pregnancy test. Nakailang ulit na ako. Buntis ako. Oo nga pala. Nagbembang kami bago kami maghiwalay. Buntis ako. Paano na to? Paano na? Sige. Pupuntahan ko agad si Daniel. Kasi karapatan niya malaman. Karapatan niya malaman magkakaanak ulit kami. Oh, may bisita ka. Sige, darling. Ako na bahala dito. Ba't nandito ka? Daniel, hindi ako Hindi ka naman nahiya. Daniel, Siya lang kumupkup sa akin. Pero hindi kami. Kinupkup niya lang ako. Daniel, wala namang problema sa akin. Pero may kailangan ka malaman. Wala nga akong pansustento kasi wala nga akong trabaho. Ang tigas naman ang ulo mo. Daniel, buntis ako. Ano? Kakaanak na ulit tayo. May bunso na. May bunso na tayo. So, hindi akin yan. Tingnan mo. Nambibintang ka na ng bababae ako. Ikaw pala ito ng lalaki. Ha? Paano maging akin yan? Daniel, paano ako makakapanlalaki? Daniel, binuhos ko yung buhay ko sa'yo, yung pagmamahal ko sa'yo, sa pamilya natin. Paano pa ako makakapanlalaki? Daniel, mahal na mahal kita. Anak mo to, Daniel. Wag mo naman kami abandonahin. Anak yan. Ha? Hindi ko anak yan. Hindi ko alam. Daniel, mahal na mahal kita. Daniel, hindi naman ako Malis ka na. Pwede ba? Daniel. Wala na tayo, di ba? Gusto mo lang magkaroon tayo ng ugnayan. Ano, nagpapuntis ka sa iba para bumalik ako sa'yo? Daniel, Ang kapal na mukha mo! Di ko kaya. Daniel, wag mo. Daniel, di ko kaya gawin yung mga sinasabi mo sa akin. Wag ako. Ha? Umalis ka na! Daniel. Iwalay na tayo, di ba? Daniel, Umalis ka na! awa mo na, Daniel. Mahal na mahal kita. Metro's #1. Metro's #1.